Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamdal hamidin wa ashkuruka Rabbi syukra syakirin. Sallallahu ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa ala man walahum, amma ba'd. Mga dato at mga bai, malilimot, naboro na kaya tito kaunayan sa sarat, sa kaya di sa limu Allah ang tapagariyakan, niya kamungurakan, akostom, panginta ko Allah ilaladaya, mabibiyagi na watano, mambagi niyo suma'anaw salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nainong mapito ako na i-ustad sa mga metro. Magambaga na imando manggulaw lara ka na tikuluga punikara kang so sumula ang napakunot na ko na yan. Haribor, hariya. Nasabab sa giyang talalagyo na siniyot na siyanday sa kaya kakaikuan mga wata na kakay abid si Abdullah lagi nga si sulutan sa Digmayon Alinor na tipuluga ko na tinapakunot na miska mga kaswitan sa modal mo na nainawa sa kapaparo ba kapag kaya dumkatano kami pasin na kutano bulan ako tiyak na hindi yung gatano tinadiga dumdawaya sa amayaya kapota po na yung tanwiran na sabab sang tanga pag-arga ako sang talalagyo labo ka watak na reak na naron na kinonang talalagyo na yun utako ikadua ay may pangapya ginawa ko na tiyak na hindi nirampon na miya kaya babaya iya ko masuya ko ako pwede miya kasunga ko roo kaya mo na niyan na kaya babaya dira sa Peterwa niya pikir ako manabubod na dira ng basabuti na kinanglan na may explicaran si Roman kaya gila mo na di ka kasukaswin ng subject na karin nasaad na daw masabuti wait na kaya pinito ang tumanortano ayaw mana niyan nakuhan babaya yun sa kapagalaw sabot sa agama na alhamdulillah giyap man lagi ako nakaptero niyan na kanong sobay kano lutar sa sumay naad na kaya tanong ko hadis mana niyan so kung so katatantangin ka kuwalim sa kapamagusay niyan sa agama ikhlas na umani isa katantang sa timana tantang mo pa man na adinan wala sa malaikat sa timan na papalat niya na langit na pagpangarapang wala sarilaan ka wala sa taman sa kabang kita sa dunia sa mga umani isa katantang sama na to na mga piratan na mga tantang dua dia na mga kabanil ko maganda si ubay pero di ka malakay pa malakay pa na sumunsaya ikadua na may kong apunga na tatano na pero ng mga malaikat kumu magfural lakum pamanindig ka no doon kakirilaan kano sa dad na lamba dusan niyo ko Allah sa tigo ng mga malaikat mga puda wekad na namin na kayam na kumakadunsan na di mag-ikhlas ayaw to planwa, ayaw to pakaisi ang mga malaikat na ayaw buat kailan na sumag-ikhlas na ayaw ko na inisumba ko Allah na apiyaso di mag-ikhlas na rin nilang ko tilaman apiyaso di mag-ikhlas awida kalap mo ng mga malaikat o pamati nakaprap kung si mag-ikhlas ang sudi ya Allah na naman niya so mag-ikhlas ikun wallah kadbudilat sayyiatin hasanat so mag-ikhlas na so mga dusayran na biriya ko mo po ng mga balas inuna ang muro na kau ba kalakay mag-ikhlas malakay ka pa ang malutan na yan pakalayat na kapistorya malakay ka ato na ipitiro na ikhlas dia tiap pagariak na yang tanga tiru Allah suratul mulk itu
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أحسن Sualla na inadniyan soka patayan sokaw yaguya katupnang kanunian o antawa arkanoy ahsanu amala. Antawa arkanoy pipiya sa gulbog. Literally, na emano to na pipi aniyan so gulbog yan. Pero tafsir yan na ayyukum akhlas. Antawa arkanoy ikhlas sa niya nakabuga mo yan. Ayyukum akhlas wa amala. Sama to na ikhlas. Ito na alim dari-day ibtiro na ikhlas. Sumatauron na di kan sibag. Kati ay totoo sang sa. So yun matao na para di atoko niya. Anto na, what is the meaning of ikhlas? Ikhlas na basaw to Arab. Na ayam ranaw niyan na lumbus sa buna yun asu-asuat ko Allah. Lumbus abuna yun asu-asuat ko Allah. Yuto'y ikhlas. Ikhlas. Yang betul si Bapak Faisal Abdullah yang di bagi istorya lagi sama mga lulutang na yan. Dia manariag yang kaya madalam na yan nakakalilid si Inas kedabang sang kaya makagiling. Na yan nakakalilid si Inas kedabang sang kaya bundaring. Sang kaya pagayawan. Na pada bangsa niyo si Alim Dariday na bangsa niyo si Maulana Faisal. Na si Maulana Faisal, Allah yarhamu, na ad nakatiro yan na lala yung dumpunod sa ikaw mga bayan adi na ditiro isa ang margum punggalbukan sa ikaw agama na ikhlas. Ito, umano man yun din maaloy. Isa ang margum punggalbukan ko kapag agama na ikhlas. Allah. Siguro may Abdul Wahab Matabalaw Amirol yuti pinakamapuro amyang guru-guruak. So ay pandapat ka atau ano pa na yaman na lalayon tanong mungkin kung takatero Allah wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sita wasingayo iyan nakimbarat mo aniyang Allah nanggilbog sa mga pipiya amal. Ada pipikir niya nun, asikuto niya nun ko Allah, kasibu ko Allah. Nagyuti ikhlas. Ayaw mana niyan, na pipikir ka, asu-asu at ko Allah. Ayaso pa ka ikhlas, nakapanakabor. Iya pa kabubaan, nakapakilay-lay. Si isang kaya haiti ka din ka iya basa, na niyukit mamusa ka sandagan na di kong di kateruan. Saya kagak nakagasabutatan o opposite o ikhlas na English. Ay English ang opposite to ikhlas na high class. Ikhlas ago high class. Yang mga high class na mapuro adar pa. High class. Ay mana niyan nakapangimpuruan, makititingan. Ay pipikir niya na kapanggalbukan niya nun aron kabantugi kaan may ileda kung narin pangyan subitong kulangit na pagtitay ko bauban mga ngar na ala kapag isisinaw niya na kung narin pangyan na pagaparamat tao na sa saganaraut gitu na nasupat ko kaya karag niyan nagusambra sa latanan do ang besar ang taupan binagis sulok na pagkaoryanan hokbalaw masisinsulik ko mong kuunda sa pundaraan. Kaya mga toko na matagmayan sa panahon. Tanto amar din ako nakapangimpuruan. Kalaman namin ang impuruan na ito suwan na nakapangalimbuban. Langon na mga limbuban na ipuro. Nalangon magawa mga impuruan na ipuno. Ito? Saman doon na mag-ikhlas tanong. Api ang doon ay pangalibog tanong na kinanglan na ikhlas. Ikhlas. Yang kaya kapag ikhlas, adita na itiroon, na si imong sar sa kapaganan, na pilbarakat, ang kapakaswatan. Na si imong sar ko kapagamal, hanggal bag, na pilbaraka, magaan pakapas, insyaAllah. Na ina po may makapas ka dito mo, Allah. So, Peter, iyaki ini ang Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, sa kanatiyan na igira may amang niya ko,
marunong na luwakan sa kapamangniyak na utarima awallah na mabubaya ako sa isa. Na utarima awallah na mabubaya ako sa makamagatos. 100 times. Tignan na umar, ino to? Tignan na, utarima awallah na mabubaya ako sa isa. Kasak na inayunan niyan. Ak na batarot o sukatawi ko o kamapiyaan. Na uli niyan tarima na mabubaya ako sa makamagatos. Ino to? Piripis yan rakan so tumong ko, kamas katawan niya, nakamarataan ko, na yung mapia na sudi yung katarima Allah. Allah? Subhanallah. Na. Sabab roon na inutano kinangla na mag-ikhlas tano. Ay kati kinangla na tano roon na miya ka ito sulitan o di mapagamal na may pangadi marasi ay ikhlas na kanugunumaran dengan miyaras sa iroman dang koran dengan umaran dang. Maraka sarasay ka na dapat na ikhlasun. Naapiyama ito, nasa na ikhlas, na alhamdulillah. Na maga ko nga subalas. Na ayap na rin ba mala, na mapanggilubog ka na marasyop na ikhlas. Hindi ka na iron na, so tigi Mustafa Andun, gigurutan ito ay sa, ginaganda no, kapamang na, sino ka kano, may ito mala. Ay tiyan na mabiya kaptiroon, sino ka kano, mala may ito. Ay di na po man kuta may to na may to ibukin yan. No mala magpunta do sa mala nagumay to na sa ayabo ng sa may to na sumay to kibukin yan. Mala may to. Dapat correct. Na. Sabab san na inutanong suto nakagigyan kay dunia na ingadas sa rigida na adongan na ditatap. Temporary place. Pagawaan tanong sa dunia na sundano sa alangan amori. Now what if you planted have you harvest? Saan sa piya mo lang ka na yung kamapulagulat? Diba? Anday inambaro tao na ayak kabarang kanan. Nakagiyasan na piya mo lang ka na yung kamapulagulat. Na relasyon mo na mag-ikhlas ka nga makasulta-sulta. Na ino'y dunia magawa tanron. Badang sukyaw no nagyang kayayaman na isa ko panganganugunan tanwa pamilya. Isa ko panganganugunan tanwa yamanan yan na sa grupo. Pangning takwallah. Ayat na pakidarapaan ng Allah na swingda kadarandang. Mana suka paka surga. Baliin Allah sukaburiya na surumpi surga. Nagyang ka mga pagarin yan, mga mata yan, mga luksyan, napakasabaran siran wallah. Nasampian wallah so kaya kerata ginawa yan sa kasusunod na kapipya ginawa akasabapan kami suldiran ko surga. Nabot naman so kaya una-una na yun. At piray pagilutan niya na bisa kong setan ng limu-limu dan mag-uteray wallah. Ayaw ba na niya nag-ialok siyang mutuwa, ayaw ba na niya na mag-ariri mong una. Bubay niya. Pira, bubuya. Na pira upama. Na ayaw pagilutan niya na madulan. Nayaman na niya na andap man mapita, nandap man isagawi, nandap man na may ka, di tanong katawan. Ay luwi kapatay sa kanapas. So pitero ako na, panabad mo ba ay kapatay yung tao na pantag ko paniyakit. Anda nga ka na narito, sulir ka na di makambantay sa YouTube. Naman nagiurak na nga di ka teruasa, ibuntal ka sub sakit. Miya ka umakanan, ito na imiya swa, inibuntal ka ito, time. May iba to akaturo. Natiganim dari dahi, pamanak na mapakapapatay sa ICU. Naroon tatago, ribat. Ino gusto to? Kan ibet ka na maupuan ma-ICU na pakapapatay. Napiray miya ICU miya na survive. Naiman to na maragang dangi ka na. Ando lang si Mano to. O pag-usaratano so time. Napalitan o pakapapatay. Kakana mo po kasakit na yaputay. Kata mga luks tano yan. Piray karumai. Piray karumai. Miya sakit sumama piani sakit tumubay. Miya rasa-rasayron. Miya kapiaso piani sakit. Miya tayo sumiani sakit. Pero to, pero experience tanong siya. Di sama ito na su kapatay na kanabaw po ka sakit. Sa nakaw din sukar sa ka sa sakit, sa nakaw din sukar sa ka kapatay.
Upa kayo panurun alhamdulillah, di kan upa kayo na ubatan nagpapaula na amay. Oh, nasarada tanto wa. Kaprarka. Naway. Oh, siya guru ang to. Ay mana niyan. Nagyang kuntuwa, pangapapatayin. Nanang tanong. Kandi kau mamajal, la yastakhiruna sa, wala yastakdimun. Dikintun, dikisurun, mana niyan napansuka pa kau mau ajal, kandi ka pa kau man yan, napamaybay ka rin na ruminsan sa tadman. Kullu nafsin da'iqatul maut. Na wana barang ya wana pale pagkataam ko kapatay. Sama niya, o mandulsing ka so kapatay, ito na itamyan. Naginibong siya so kapatay na naptamyan. Kenapa za'iqa? Kenapa ketanik rumah? Katanya mga ustadz, kenapa ja'a al-za'iqa? Sikin wa kuzau. May natam. Sama na ito naketam. Sama niya, upang mga matam ka, ito na itamyan. Mapait o mamis. Mapait o mamis. Ang katawan-tawanan. So, pitara ang dami yung nakaw diyaga. Evaluate yourself. Hasib nafsa. Ito ang kaaginawan ka. Sama na yan. Umabaka kakao malakal maut. Handa na ba kayo? May paraduhan no? Allah. Sumalakal maut na ginan. Malaikat ay nidinan wallah at kirap sangkot assignment ang kapamuno. Malakal maut. Ikaw katiroon na malikul maut. Malakal maut, malaikat o kapatay. Malikul maut ay amuay munda ko kapatay. Din na bon. Pulagwi. Nagyanan lang po yung pulagwi na inuray para doon. Isaw to pa mga paginaintay. Subhanallah. Allahu Akbar. Nakagiyaginan. Di tanong batawan ni kapagaw mo kapatay. Ayap manaptero ng mga pawal. Knabas kano. Oh, siran. Ayap manaptero nila. Nakagiyagianim dari daya. Der kami pagito kawi. Wallah sukapatay. Kakamur ka na ko. Katawi ko. Ikaputay ako. Udi ba naman ang kaawak to? Abang hindi ka sumwingi. Within 24 hours na sumbaying ako. No. O kapat maparatay nga pwetay ka ko pito ko inabiyaso ka pagasinga ka. Kaya pasangan di ka rumanga. So may nga natin buya. Baka di ka tawa ya pito ko inapwetay ko. Baka na isisinga. Nagumuro ko man. Apyaw di ta kung sani. Nagumuro kan. Nagano ko pa mo. Kaya pasangan. Na umada kelaya mo na niyan na putay. Wad na putay dapat mo maswadilin na isa kaun. Within 1 week na putay ka, namatay ka dito. Hati at man nariyaw niya, taya ini patay niya nagigitiro na kaya COVID na airport. Magunod sando. Na idol, ito dat nisu, dan wanda mga walay tanong na bawa niya kon. May ka mga labutan nung kaya siya kaya sakit na magugit sando. Magunod sando. Yes. Uli ko to? At namiyat tayo ay nipantay niyan nasawan. Dapat mau masuk ako niyan, betul namiyat tipulo mo rin. Namiyat potol baso, dapat kau muri. Namiyat tipulo. Subhanallah. Dapat. Alim dari day. Apa manaptiro na bisa tahu ada kato kau isu kapatay. Yes. Kaida kato kau nari para duka. Mapipikira ko bubuit na may naputay ako. Nakanangay di dulu na gamay ko na may atay ako. Mapitak man ada ka mata bubuit ni man ka putay na may pitak. Nagito ni masuswa ya. Napakapiyaso para tayang ka ko Allah, napakapiyaso para ngayon ka ko sa nakawisa na ko. Kaya pagaw mga kumatiro Rasulullah, khairukum man tala umruh fa hasuna amaluh. Mapiyara kanu. Tindus ra bawar kanu na sumelan do moriya na sa mapiyai amal. Na aya maratar kanu na sumelan do moriya na sa marata yaman. Na tiga alim dari. Aya mapya na sumelan do moriya na mapya yaman. Na kaya may ka marata mabubag tayo yumor. Napi di dapat sumapya. Na pagamal ka de na kau mabubag kay yumor. Na di kaya tanggap-tangka na mal ka mapya.
matas kayo umur, namanya apa dega ko ayatin dusrabaw. Ha? Subhanallah. Allah. Suka patay na kena ubaanan di mapagidan. Bertiga ayah patay na 60. Over 60. Namanya senior. Api rai isipnya metersatian ina yan. Lagi ako pagtakno panggaway na sa salud no panday. Bida so panggaway ako so panday. Ayaw pagtakno yung mga na panggaway na sa salud no panday na buwan na miya mater. Tapi ino ka na? Ito na yan, buwan. Jadi pero pa kada na magresik na yan. Yes. So umur sa nga dunia na upama ka tanong sa evaluation. Kabatan udun pagi tunga aja yang kaya umur sa dunia. Na sumya kaldo umur yan nakati sa umur yan. Umiyan giyo na yung mga nanay na miya kaswer ka no. Ugain na yak kalilinda miyo sa isi na sakam. Why? Paganero from birth to 10 years. Ibungo kinibota na ka na taman sa 10 ragu na idin ka. Na ide duto ka tatagin mo. Pakayo maro? Yan nga mga mata ada masa 10 ragu idin. Na may kamamakalasiran na tira na ay kita tagin pa kan mamuda tara kan tagin po ni isa ko di muli muda tao. Ay absulto amiyatay na sikwan. Dataro to pa ma. Tagin po ni rampo nuto. 11 to 20. Na meron pa Sweden sa 10 ragun sa taman sa 20 ragun na ide duto ang gamaso ngena. Na ba ngena? Ato na ito ang ngena. Ayang ngena. Na upama kapag ito di Pilipinas sa English yang kati mga pagariyak na mga bubek na mga professionals na wish. Ayang mana niyan na manggangaso ngena manusia. Ngena. Pero yang ada sabutan ron na suka puro ambition. Suka puro ayam mana niya na imagination. So imagination. Nagira miya kala so imagination na betul na tripping. Nagira miya kala so tripping na hindi kali pero na kala ang tao. Yuti sabab na wata mimbal sa tura-tura kayan. Kinilas na totoyo ko na yan na di malalagoy na puguni sa kaon niya Fortuner malalagoy ko karsada na puguni sa kaon niya Fortuner na lip manirobato pi palat mga tukaw na may salimpuag ko imburnal niyada sa panigaran yan ibot pulalagoy through his imagination or tripping na yung pipikir na yan nas kanini driver sa kotwa Fortuner. Dasab pakakwarta niya dasab kore ko to lawag niyan sa helikopter na dinili pamaya po yan helikopter yung pipikir na yan napakina yung helikopter. Yes, isa ko martial law na sa helikopter na paumaratan saya sa mabudi ke kawas sumama atau may tilbig na pipikir na yan na begitu siya mo yan ang utang mawid sa armal lahit isubra sa hukwan yan ang na-tripping di ko kanta ang board ari ko pili ako na yan kenapa ako professional na di kin sebutin nonton na makapili bidak mo na-tripping first trip niya bird trip tripping wala ito trip first trip maguna tumong kalas gitu maguna tumong kalas miya bird trip na yung mana niyan na miya ko na pamigiran niyan tripping pamumulo na yung lanta-lanta papanok dila kaya 21 to 30 na meron pa yung Sweden sa 20 isa tama sa 30 rabon na oras ito ay that is the time of effort ay makatataling umaro na panamar sa kakuha ko panaguntaman ay mana niyan na waya ka kukurso na doon ka na buloy ka alim
na nangwana pengadi na laboy man do sa marawi ang kadang-kadang isa nga so taw natin ato na ikiniga kelas tinakapipita na sa mo na kugidi na do na logo na gagawi na gigi pa nang ku dia lang nang utak ko niya plano niya no pa mo o sema po ay ambisyon niya o siya magusong sigo ay mana ni nakandugang naman na marandugang na namulang pa na makakukuha sa ticket yan na promo ipagdayan sa plane na pauwi yan na January 5 kau di mapun sa mga tadi isi lubok sa baklaran nanigum yan na kuri ko to o wala mo mapigil yan na mapugator ni haidu na plano yan nakaligsuklo sa Mindanao State University yuto ni masuswa yan api ang na plano na sa mga 21 to 30 na ruwa yung mga nakusaro tao sa panaguntaman na hindi kirang pa yan sa 31 to 40 ano din yun 31 to 40 na ayang magmaganan na nga na bangana kan na nga lidas yung na agun na nga umuna ito ano nga ay basa Arabian na hawan nafs simbayan ng mara na mga hawan nafs na tingin na nafsul hawa dia mara na yan apo manboy na ke kuana atau kedisman yan ang na cellphone igira kawe kada sa pamana search na kisuraton na battery low na di tero na maranaw na low bat mata natin yan may low bat na dito na battery low sama na bat low na ba low bat bat low battery low Petronas gas so, kuanan isuga-sula Petronas gas Petronas kaklimpa simbuyan ng maranaw so astagfirullah na egabal so ng maranaw na astagaman simbuyan ng maranaw so la hawla na egabal so ng maranaw na la kaulangan simbuyan ng maranaw so muru'a kampilang ataw na egabal so ng maranaw na marwang kaya ruruan sa marwa kaya tatagal sa kambilang ataw kuri ka na? sama nuto na yung maggangan na sukala o nafso nga nagyan nga nga na di kagaga kaya mana niya nangakunaw di kagaga wala nga lang at inyo mapugis inuto inilalang sa ikunaraka siugo ko Allah ta'ala so Jibril iyo na suma ko naraka kayo na makauma ko naraka na sumiyong konso Jibril ko Allah kadnang udod na kaadno ka ipangal konso naraka po niyang kabubay ya kapakasubyin ay no tanto ama mayaw kaayak kayo unaraka na suguso mayaw ro na ignaw may numutaw na pangatataplin sa mga tinay may adaya ka manunod sa miyaw na kaman huwa khalidun fin nari wasuqu ma'an hamima faqatta'a ma'ahum so mga tao kung naraka na pakainom sa mayawaig na kayaw niyan na pangatataplin sa mga tinay subhanallah eh mabasaan natin wallahu ta'ala ya Jibril sigang bisita ko surga kaya mga umakong surga na sumiyoro ng Allah tinadid na kaadna ka ipanguyatun sa kapakasurga ko din di ka bubaya ay mara isurga dulu sudah may layong mata daman gutang ila di kagagamas sarasa karndem sa kapi akapagkarndem Allah mapasado to tikun Allah ta'ala ya Jibril sigang bisita sa ayang mana niyan nakuan sigang bisita si sa dunia kapag kayo na yung mga bibitarit sigang bisita sa yang mana niyan nakuan dunia kaya ko na mga bisita sa dunia kaya titina di pakoma kaya ko na mga oma na sumusunod kaya kung buwa miya teruyan ko Allah tikun Allah isinakami ati tiya mo na di ko kuro mamimikiran tingay ko to tina sa dunia na ayat ni lalang sayron na baya ginawa so naraka na ayat ni lalang sayron na baya ginawa ko dunia yang mana niyan na sanda may kamat
Sadda may kumatuaya ma na niyan nakuan. Dunia namanya sigura 2 mini didugi yang kuna rafa. Dapat yun. So mga mga aulia, mga ulama tanong na gira ini segiran. Alam, guru ame ando na mana napso. Na isbagi ni gira apkerarangit tanaman lo gagani nati pso. To napso. Tagu ingat nga dikepno. Yung to kon inapso apso. Tagu ingat nga dikepno. Yes. Ibutati ko Rasulullah kasunapso na ubuging kaswata o Adam sa isa kabalinta da bulawan. Mandingan-dingan yan na umadua. Na umadua na matiro yan na umatalo. Na umatalo na tiro niya na umapat. Ay! Apakah penoon na so buto? Kunay maanaw to? Nakasuy kang umatiro Allah. Kalayangan orang udah mga memorise. Buat din mga memorise na sa din makalalangan. Alhaakumud takathur hatta zurtumul maqabir. Ya kabalam manarkan nakiati tipu ayo anta ay kalaanon anta ay kadakalanon hatta zurtumul maqabir tamam sama kambisita suuman isar kanu kubur. Subhanallah. Anda tahu itu mata taman ini 31 to 40. 31 to 40. Ayah problema rona deh. Kapag mau idan 41 to 50, that is the time of sickness and illness. Malakas sa pito labis sa bagus sa kapakabulusan yan kung pimbarang agam. Pimbarang sakit. Laboy man bagay ang sa harap. Arthritis, diabetes, ay kung tuman na dialysis, astagfirullah. Dia ko wala na high blood, amay kang nakadar daw, tira na complicated. Ay apakatutugon na maninitis. Dito kami alam ko. Sa yan guys, si kumagariari, sa kanang kasapul na lupa. Ay man na ay ilan na running 50. Isili ulang na kaya na 41 to 50. Kami agdamag na. Yagdamag na. Ay kakakakar kami. Asoy, alim-alim mo siya sa balaw. Makasurga mo lang, ay kamuti rin mo. Nayaman na yan na. Yung ulam yang usia si kayak gugumi, naskan yang nikah nasak ni ari, kedua dua si alim marja. Soalnya ini na sakit, berang-berang gurun miuman nangai aku bibina. Man isana, lama nangai kaya larang itu rentan Allah, beri aku di Abdul aku nampai kasakitian nabi pikir ko na mga lulutan nas kanong tataya si Juan ari isulutan namanya kamu kanong kau to ay may nawata kanu to ari Kardawi ay may namanya kamu kanong mabuhat tengraya kita rumah sakit ari mangwal tadi beli sauna ari Bordeaux ay mana niya na Ramadan 2016 na ayah kumi mo ako daw numeranaw nakapriba kagyuto kaya pa ako mo kuko. Ay buat daw na sa doon katerangan. Naman napadoon sa panapa. Ramadan 2017, Kambakwit, Sage. Ramadan 2018, Kasuburno, Barangay Election. Ramadan 2019, Kasuburno, ang local election. Ramadan 2020, Open. Sa ngayon Ramadan 2021, what else? Naudubig. Tiga alim dari daya kagida na COVID. Tiga notari ang nator na sa mga orang naga ya. Ay para tayo corona lim na magaan, tik na magaan ni Peter Duterte September 2021. Saragong bunay. Ini ram sana di matiru aginan. Dia minta tiru anak kain buaya-buaya aniran.
Kain wari inan na pibul na plano. Kenapa yang enak tidak mana inuan na mga positif. So positif. Na way ni patay niyan na gitu na adi diyan ito. Ibut sa Allah wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitabahu adala. Dan na patay udi ka bayang Allah ini niya. Isa una pa sa ubid na patay. Ano patay? Si Bubusid sa Marawina ay amiyatay kasakni sumiyambel. Sakni miyapili aupap. Aanin ang pangasampuyangan sa Salatul Ghaib kumiyatay sa Marawi. Si Bubusid ko 2017 nakagiya ko mo maso May 23, 2018 na siyampuyangan sa Kapitol na ayam kada kalamiyatay sa Sage na more than 4,000. Sobra so patang gibo miyatay sa Sage. Merag seluruh mampu. Si Merperpeng, si Maitem, si Gedung, si Sibilian, si Kristian, si Muslim. Oke, na ada kalau Muslim. Dapat. Ikaw pa Marianin lagi di perhatian lo. Suagi sugarangan kampinan. Ibrahim nabi minta dia mubakar Ismail. Yang ini bentar Bismillahi wa ala millati Ibrahim. Ini sungguh ini torean suruh. Dan yang ini, nah aja mo baik bos namanya ngaji daw Ismail ini lele nama untuk mesuk belian nasuk kambing ini sampai ke mga malaikat. Anda baik mga gagasa susubuli mga sabihin sa kambing ini katawan. Kagagawtoi LGU. Nagkagawto ang national government, kagagawto ang United Nations, kagagawto ang mga na Security Council, yang ang mga high powers, no! Di na ba rin nakagawto? Eh, pagkagawto na siya Allah. Ida ba ito correct? Siya ni Ibrahim na inikiliyon na saan natatag sa tamparsen, na sesi na amaya na gusto mga dito. Natiago ang sarap paglitan nila, natiago ang siyangki. Na initan si Ibrahim, nakagiya ko marapog, nagiyamit si Ibrahim, kaya inalusot siyang kutarapog. Nalaman ng mama, na mabagur na paliyon kong gamit, na dirang gugugakap kong gamit na iranon. Nakagiya ko na may na Ibrahim at mararangitan siya mayan. At yun ang mata na inikwata. At yun ang away niyo, kasanak mo mitun. Nagiyamit ko no amay Ibrahim, na may agiro ko si Ibrahim, hatnang ko, pakapuwirang karang siya ma, magigamit na kon, na may agamit yan, na kaya tangkat-tangkat ko pupuraw ko. Nagi ako ang tangkat na pagulog niya na Peter Ibrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kaangkusan kami wallah. Adit darabungan ang panaridan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. So kaya ko wallahu ta'ala ko apoy ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hey apoy bedoy ka aido bedoy ka ais bedoy ka akadelinta da kagda maraka Ibrahim. Ya dosul, kaya mo pundoso apoy na manunong bilang si Ibrahim akaanatan sa mga masa pada buku surga niya. Hindi yung daka bisari makaya, daka bismatay. May hindi na matapangan ng habibibid. Baka ka na ako po. Eh, nung kaya dudulog kaniyan, hindi nila na apoy at iman yan. Tigil na yun saya, hindi na haram na kayo nila, panganan ng surga, nakapirka. Allah. Ang dawai niya kagagaro. Ayah buat piada ni gandung na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Taro to payamanan yang nakasilip tawang Allah, katawakal Allah. Na piyaka apas wallahu ta'ala. Sama na po apas tanong Allah. Abda man madak dakadir Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Amay kasutaw na mataruto pa kalakihan ko Allah, na siliputo ang ko Allah,
nama katitiagar sakota ama piyak kadan salana pumbuka kasalna na di magpaggaling guna kadon tanah anak bumbung kasap pamanoy na di magpumbabaruba anda sabab nakagiat tanah dayo no sugagaw usim benadan gunaw linti mo no sukapdi usan udah marimbang min haythu la yasib adi magpagkilan kira na di kesarapan ada apa magapas tanah Allah matamu Allah ida pugis tadi dan dunia so lalay kano di kita saya main na internet sul kano sa YouTube so sebut kano sa Arab sul diniwangan ng mga Arab ileni so maulaw la dunia surat niwa end of the world so kakapo sa dunia magdami wa diyan kaya maulaw la man dunia na ayam para kaya tanong na iyo tataran na si sa timani kaya tiba ka na China di Amerika mura ka na ko sa timani tanaran ng sige yung bangkit kabden na dalil sa baayang yung bangkit sa dunia ng China yung bangkit sa dunia ng pagkutang susangga kalan kito sa magyug na sa Israel na magyug sa pagkutang susangga kalan dapat sama mo na mustahil Allah asara magapas ka Allah na tiga alim na dunab si manaw po sa bubububuy na minitug ng maguruwa agurutan na noksyo na wata yung pagaling si alim parokali na yaman ang yan ang pag-istorya niya ganyan mga ulan na gina tama sa lipo mambat yung tataro to pa sa rikuwa ka na di kuwan dapat ketalunan niya susutul sa katawa mama awata di magagi mangan uman maka uman amali bud kesadangan di gelik ona bud kesadangan na bud gelik agi uman na gelik teluan o ustadi si malari maka bayro na binas kagaya di no na nakamapasan ko na di ka mga buboy-boy yakap to mo sa madrasa na may kasgid ko ng tawata. Tinay nung pakasgid. Tinay na uguruami. Si kami man bubalik sa bal. Ato na yung bal. Ay maratang ako kita ito na bal bakulod, bal biliben. Udi na geno sa lambuaran na balik ko. Udi na slangan ilan. Si kami man bubalik sa bal. Natina to na ikaw kita na natina. Daama ka na. Niyatay swama ka na. Si pusi ina. Hindi ko na ipaninibay mo. Natina tulip kesua kan natina di kapita ena di kabi ngikut kurang kapita na wit na ko natina mo ta dunggu ay pamana pantalan na mama gayan sabe ade na meripak kay bakawita ko niyan na ya sa basta tina da ro meripak na pia mi ade telita ko na pagada ko ni ro meripak ba asar do ro tumus ka ya kasi nga ko na ustad ano di mo ni di ko na mo ustad pamaradam sa gede mga di kataw ya sufatiha nakapagdaan kuliah wong lupa na kuliah wong ragat so kaya naguna mo tawata natin alhamdulillah dia nga ako sa pudo dia malik na niya ko masa kilid na alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim malik yawmiddin di ba pasadin lumiakat na baka nakatsarakat digigil pamana nanti mau makita yan naura ada apa gitu ina rasa-rasa yang bisnada kami si ustadah tadi ni bisa ngana na Fatihah na kapugde ang kuliaw lupa na kapugde ang kuliaw ragat tinaw sto tinaw way manto tina ko piyagda lelaga na tina si kuliaw ragat tina mapita apa ngadika na mautu lungan na pakaw ta kasi ustad ka kedurita baka kenduri nga sa ngay ketok na sa nga na Fatihah na pindahalag sa ragat ayaw mo na matina ustad at igulo ustad na niya abalaga ka hindi mo makakabalaga kaya piyang liwak masap sa dugo na may apanta kaya ko na matina ustad na imatatiin ang balintano na kuwan may ninindi ang si ina di nga bulbusudi may ninindi ang akuan ito pakapkenduri na kung nila nga ketok na sa ngay bukit ama mapanta tinan naman tinan mamunot karang tinan naman kaya makaumasiran na tapigay di ko na diyan mo ito ustad ali pagdaan ta ano di ko na pagdaan ta di ko nung mata tinan ni pagdaan ta tinan ka na pitiro kapagdaan kuliaw lupa na kuliaw ragat supat na miyaya sa ustad miyaya
Nah, ayam ya soalnya namanya teglian. Iyo na ka. Iyo na so. Wata biya ti ang patihan na pulakan. Biya ti ang tepangan mo buong tostad. Biya ti ang patihan na tumiyakan na pular sa ini. So, ilan yung mana. Lagi ako na kwanti yung na ustad dito ka na. Tingnan dikit na dikit. Mura katar. Itu dia tinggal di borak. Nanti yang na, ando na yung mapipikir ka. Nanti yan di ko pa kataros ka dyan kuda. Iko keswe ni ako nanti yung na gembara. Gumiyang buong na di na dia ti aso pati ang bilangan siran. Ay masuso ustad na pilbunga ay iniyan sa mga kagagumbuin sa mga taman sa panintilan. Iya mo tawa watak na pilag sa dataro ka pilag niyan sa madalang bigil at sumugit sa dan sumu. Tidak banyak. Saya wuti orang apa yang itu lah. Ayam mana ni yang nasib yang diunang kami yang betul dia yang punya dia. Dia ni mama. Siapa yang diunang kokoknya nakasan juga. Datar yang mama. Dipilih nak lihat. Siapa yang masih datar kami yang belum selesai nama. Maka surga Allah. Nak penutul dia ni. Saya timbulkan anusa. Nada tinggi nak bata-bata akna ayah kita punya anak maintenance yang sakit hatian. Gua dia masuk gua tak bubuh sebagian ini kayak apa? Semua kita tian yang dah mau pergi dalam tablik. Anak udah malam saya tablik tak penting. Bagaimana kita dulu? Kalau tidak ni esok, anda sudah tablik tian. Ini hari kuang kami esok tu mana bubuh sebagian ke? Ya, mimi kerana khawatir ya Allah ni ilham negara kerana pagu kita. Dia pikir nanti nak aku dingin, nak aku robok sesuatu mana batavia. Marupok na migro. Kata iba sa maintenance ka ako usar mo pala. Dipili ko. Kata yung suwo. Nainuman ka. Bismillah. Ininom. May makatano sa tiyan yung subat. Tawin na. Lalak. Miyapi. Dua. Pagka na yung napiangan mo na ka to. Lakas na silang ubihan. Ikan mo na ikutan na. Tiyan yun mo. Para tiyan ka siya. Iman to na mong tuko. Para tiyan ka ngakiro. Kenapa ako diisin juga. Kenapa ako nabahas sa pinawan. Patang Allah di adab segitu loh ini daru segitu loh. Ibu adab segitu loh ini. Ayat sedikit lagi yang pemikiran. Tiga dia boleh apa? Basta semakin tahu doang mendalam berga sama ngabulung dari dua ada pemikiran. Atau itu pemikiran kami apa? Iman tu nak untuk guna pikiran agak segitu doang kalau disakit nasi subuh nggak tidur mau tak. Jangan dia mau tahu. Mana sok pemikiran nah mabugir basta mabugir pemikiran apa duluan apa otomatis tidak mana ada segi tahun dua kata subuh kisah nak kau lipat ini anak kisah kau bigangan yang sampai kisah berdua mana yang sok ayawan saja jawab saruan lain nak pegerum aku sampai kisah nadi ke temu ada kau kino nanti kau tak, dia dengan pemain, kau nak pikir nak di bawah dia. Boleh kau? Mana ni anak basta amat dua pemikiran kana di kau tufikan Allah, Subhanallah. Panita Allah siap bukti wajah. Panita siap bukti wajah. Nah, sama itu. Na susakit na sumanga sahaba na ayat para terang sakit na umasakit sila na ini kalimu sila Allah. Yung katawan na yan yung kimordian na lalayo na kung nagkandali. Ini siya mo siya mo junada. Iyan kong kaya mo junada. Ano na yung kebebayan na ako niya? Abustad. Inaayam kebebayan ko abustad ang kodo niya na hirap kesakit ako. Gitu kung yung kebebayan na hirap kesakit. Iyan nga ang maranaw na hirap kesakit na. Kaisa anak pernah kau yang beger, nama kita dah pernah ni boleh pernah mengarata ini awak tak darah bener lah. Antawa ida kau yang musta, ida darah tu. Nam ya Allah nampak apa dia kau tiga kena kau rumah kau. Lupa juga sekarang begitu ingkar. Pikir ada nari lupa tua. Di jinan ini orang itu pun boleh sekaman apa nama mereka. Kenapa kegugel ka? Ini orang ni terus. Ngayon ka. Subhanallah, siga papa ni ko. Nabasa ni jadi buti. Itu. Ada buat. Somora naon na di. May ito buguna sakit.
Gitu nih, nurang nih kiki nuang. Lalu yang nak masasakit. Ini yang katawan natin ini kebubayan Allah. That is why. Asa ka na kaya. Yang bubotak na kaya mga otak. Why? Nakatawa ni Rame. Amanatak. Apian to may maswakan na. Apoy saw na niyan na apoy saw rin na hospital ka. Bayaw makukislit. Ito to di mo kaya kaptirang na doktor na. Agi ako teman na bibig kabahay. O ba ako makanaik ka da vaccination. Da ba ko na. Parate ako, na masakit ako na dua. Kebubayan ako Allah. Tupungan ako niyan. Kaat na yung ganyan lang na magagawa ko na tupungan. Ikat mo na, keralagitan ako Allah. Ini tanah yan lang ng katoralagitan ka para masigurado di ko ma-out ko naraka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes. Ini dunia. Dapat yun. From 51 to above. Nandikirang pa yung ibigasan, 50 bisa sa manakipuro yan. Anda ka maratapan. Umirampay ka, anda ka maratapan. That is the time of your preparation on your departure. Oras ito mag-angkat sila. Goodbye, madaming poblasyon. Goodbye, Ranao. Correct? Pumaking tape ka nila man ito ka mag-angkat magawa. Andin ikirampay nila sa 51 naman nagipuro yan. Taman Nabi terus Nabi dan yang kan mga sahabat mga malaikat di ba mga tablik ayat kali ini bakalan dua murian kumang umatakan na between 60 and 70 60 pagdagdag ng 60 begitu sama na period ka mapun ka mel dua murian period lang ko sama nonton pangunutan sunayak malubukun daraan ay ibarira sokor masuk katatang kayo katamagan tanga sokala mindig sokulegan na namakambo man sa puun sa dalagay kabanat tawasan digubadi tagumabarasan nabada masap daw di makan darasan kulikan Allah 51 to above umirampay karo na ibo na yung nakapatay. Ibu kapagawa. Itu bagus sumyalan dusu murian. Sudah makalaman dusu murian na film pa. Bitin orang watak na ada makalin na yang menter. Yung kinibutan na salam yang agulong sa niya kaysa niya. Grade 1, elementary miyatay, high school miyatay. Ada mana niya college. Ada pun na bukit yan nga niya text sa board examination. Na yung mana niya na bukit niya alin sa kabangkiti sa kanduwi. Kaya ini orang ikat apa? Di tanah katawan masih kebawa. Sebab nah yang apa saya? Bagai beribadah. Gimana biasa? Bagai beribadah. Lagi yang bagai beribadah, nanti beribadah. Isu apa tay? Kita nuna ini. Kenapa tidak nuna ini silu? Bagai kita nuna ini bela-bela. Cuma suka patay na kanabon di manaluba di mamalah sino sa Quran qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum teru ang kakirani ya Muhammad mata anasuka patay apoy lagu niyo nadiniyo na magagaw maniyo kapanagwi fa innahu mulaqikum kamataanas kaniyan na pumbelakang kanunian naman ito na mga kaglabi sarapan sa tampar sa ganas aba tiga ay nuka mandusa ko malalagi na makaw-makusaba ko nun nati di ako sabot na mga lulutak na nati may kantanto ako nun na kanarwa sumilay sa kalaw manarap sa kalaw na tumakadagal ko sa udi na saya ko kumilaw sa gaduman tama na makapunta ko sa munay nati marawat na ako niyan isisiya ko sa munay andi kuwan hindi mamalak may toko ko na may bakakakan sama na yung umabakakan anto na ilang ba hindi nga katawan ikagubakakan niya na tungwa baka ng periparan sumalakal mo na isa kaya riyaw na sanggulo niya sanggulo niya
Umani sate mana ulo na santibu matanya. Ini bagaimana menegakkan dia medisa ko. Surga Allah tak yang dia terima Allah. Nabi ko di isu-isu di mamar-mamar. Agi ang kota sa amin yung kamar ko. Santibu no naman sate mana na santibu mata. Ay ko kaya leo no tao yan harus. Malakal mo. Kenapa yang ngaran na Israel? So miturun sa Israel nagyan ang mga Israeliat. Kaya ngaran yan na dili suno malakal mo. I have 4 archangels. Na su Jibril, su Mikael, su Israfil, musu malakal mo. So Jibril na ayat turun kung lalago Allah, wahid. Su Mikael na ayam bubaya-baya sa uran na gusto kang pakatan ng risiki, kang pakamaw risiki. So yung mga nangyari na Israfil na ayam magyong musang bakala na sumalakal maut na ayam bumuno manipulak maninggas. Yung mga nang malakal maut na manipulak ayam manipulak. Kurun niyo mana sa malakal maut na 70 times adi hindi kang bisita sa walay niyo ko 24 oras. Tamang nga din na kayo rutos. Mga pito po mga bisita. Inong po mga anak mga isiklo, ino ba na? Ino talagang sana ko kung nagkakunta ka nung sana. Malakal mo! So malakal mo na segundo na yan. Isa lang na madidagayan na sapok na kayo ang yakaripo-ripo. Na umanis sa lagara niyan na sa timanangaran na misusurat ko nung barang niya masangkay niya. Sa mano to na at nangaran na kaon, at nangaran na kaon, at nangaran na niya kito, at nangaran na niya niya ito. Yung tangaran. Allah. Ang din ipatapulugo iyadang kapan kapatay na magaksyon sa layon. Agi ang kutuara una surat at nangaran. Patapulugo 40 days. First 10 days. So baga na sa panunggawi niyan na peminaningan. So ikadua sa panunggawi niyan na pekariga. So ikatlo sa panunggawi niyan na pekarigangan. So ikapata sa panunggawi niyan na pekris na kulog ikapat panunggawi. Sagyang ko dapat panunggawi na langon-langwan na mga kilalarka na palimpya katukaw sa ipyar na nung kapakaw magupat panunggawi man to sigilaw. Kaputay. Palayan naman na nyawa ayan. Ya, doya kung saan mong takip juga. Ang ginawa. Makatutuna sila na panggilaw sila na alhamdulillah kami atay. Kenapa ebtir? Ay, do. Ebtir ulit na alhamdulillah kami atay. Yang ka dito ka. Allah. Andin ni kapatay yung tao na matabong siya. Andin ni kaulog agiyang kutuwa susuratan sa ngaranian na maulog ko hadapan ng malakal maut. Dero ng malakal maut kuri magatos sa mga malaikat at mga sundero niyan. 500 ang mga malaikat. Kanang ano dun sa madal. Pamagasig malatag sa madal. Ang utagingaran. Na lapas niyo. Uniyo sa puro kumriyan na witan niyo sa bakar niyan suniyawan niyan. Anda auto, piraw to kataw, 500. Palayar ka dum kema. Sa kana bainungan yang pumusli ka ang katuro-turuga, kapag pumuslang kairan ka ni sumpitan na pasa. 500 sa malay. Ang may kama ka umasang kaya bakarang naguniraw sila na heida to ami. Namiya pasa. Sur kami ron. Natumpad sumalakal mo na sipagutub sa kaya kaununan. Nah, sawasan mo takat paduga to iran na pagilay nung isa karatal mo kitilomatan yan na timam buo yun di tinul am yang ilay di Japuro yang ilay di Japuro na ba yang ilay niya nagyan langit kay nilay niya ng utam yung tudro ang malakal mo gisig niya ng utam Allah Allah nakatawa niya matong ektaman nakasakit ito ay tama nakasakit yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasiumuan. O dia baray. So gua ka.
Sebab sakap kebumayan yang nakana pag-isip ganyan wan dito pun ka. Penayon ka kapag kita sa dunia, wantaw akasi nagbutay ko adir ka. Tigo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mo na siya matay ko adir ka. Natigin na po ni kakwaya na makapanig ako na po masumalakal mo ka adir ka. Kung ano yan. Niyanik sa langit sumadi baray. Niyakapanog sumalakal mo. Ay niyanong ka buisan niya na miyaka umapman si Roman Sudio baray. Nakanaba si Sumiyong si Muhammad na si Sumiyong malakal mo. May pitiruhin. Ya malakal mo. Sugo korpaw kat nan. Akapdi-pidi ka na na yan kakumuasan niya masuk. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyagurong sumalakal mo. Tigo! Dia berai dah makan naik guru. Asyik gua pun nak yang mana tiga ngeri yang problem. Nasu ini suburak nak kadang kau nak dikuku juga. Tina main tu. Tina nak nak wallah di mata menanai. Nanti mereka pun naik ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo dia berai dah ini yang mana ini suburak pun naik ke kan dalam keadjustan kau. Nanti na gelum nak suku juga. Nah, agi aku nari yang mau masa bakar Rabu Rasulullah sunyaman. Namanya guru Rasulullah dia kira dua riwayat. Isa riwayat nanti innal maut la sakarat. Isa riwayat innalil maut sakarat. Mata ana sukapatain mga kabur. Mia bergakudul kusakarat al-maut. Nah, mia hatur maju di bawah. Nari bitirullah. Apna ner ka kumuasan yang wasul Muhammad nakati api akan beruka. Sunat na paya kayo ko na yang mana problema na dia ko mantau mananay. Pito mantama na ko na ginam itama na kaya mananay problema. Mia nagutu Rasulullah mo tadi gam-gam. Nanti na bitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana nanti na ummati idaw sumanga umatakan pamakapuminantakan na sumanga umatakan amaidan nakasirani sakarat al-maut umiyabulagaku kusakarat al-maut nantuna adamikat kegedamau mengawatakan katatan Rasulullah akan mengatuna apa buruk bukan ini inalin yang manatina ahbabi sumangarin tangi upusu akan kadnangko sumangarin tangi upusu akan tiga sahabat nahnu ahbabuka ya Rasulullah kati kami yang mengarim tanya upusuka tiga Rasulullah antum ashabi wa hum ahbabi skano nama dayo kakan nangai di kulit terun nama mengarim tanya upusukan tiga mga sahabat manu ya Rasulullah anda ada nama atau tiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasun yu'minuna bihi wa lam yarawni mangatawa kurati anak kuirana ubudida kuiran rauta YouTube ayat disian na mga rintag pusuyan pangnintak wallahu ta'ala mapertanong kasatano na para ti ada Muhammad ubudida tanong maylay nagugatan rauta amin amin Allahumma amin. Ayat yang terisian tentang ahbab mengarim tanya pusuh. Urian yang namanya guru usul Nabi Siruman, Nabi Perugian. Ya Allah, regu-regu niakung kadena ko sakarat al-maut. Kadnangku parag niakung kadena sakarat al-maut. Nasar al-budan kasa sakarat al-maut sumau matakan
Ini yang ganyan na ginawa niya. Ini sangkari na ginawa niya sa pagkabulan. Paano? Saya pa na yan nakalbudan tanong sa sakarat al-maut. Daka Rasulullah. Inan su Rasulullah. Abdu bayan tanong yan. Abiyamang niyan wallah. Abiyakirnan sa sakarat al-maut. Na asar akalbatan sa karagano sakarat al-maut. Nabi siguro apaglatantan na puro kung tanong yan wallah al-budan sa sakarat al-maut. Allahu Akbar. Lagi ako nagtagkiri na ako na kuwan na pitero yan. As-salah, as-salah, as-salah. Amano ito na susambayan, susambayan, susambayan. Yang mulitero ko bang makanilito. Dadaro ba ano? Turduan niyo susambayan nagagindi kasabapan sa kakulubudirakan ko sa karat al-maut. Magdud ka naman na ginawa na sambayan, wala na naman. Sabahan na sa kanya, Ustaz Kolektor Abdullah Maymon Bashir al-Haj. Na miyangay sa kami mga tukna, at si Borbor. Miyangay sa kami mga tukna, mga sinsira kami, mga pagubay kami, na isa ko tiyak na private Allah. Tanong, sumbuyan kami. Yes, ayat na, prilay ako niyo, na ayat na parate ako sa nilibiligang bitira nabasak na yung magudas na sumbuyan ako at tagin iwas kanini, alam mo yung sumbuyan, tanong mga waktuya, na may sumbuyan kami na mabasat na piya mga isip na kung yan. Wat namin isayan na napantagsi ko yung panan na abinin na punan sa giyang muto at yan bumi arin yan na yung panan yan na kaya purpibira katawan yan na isasadon sila ng kota panatata malakasan gama na yan kabugan ako wallah sa yung panan yan na kadato akapasigan ko para panatata malakmay ipililing ang buwaga mo at iyan lang na insya Allah na yung ko wallah mo duri insya Allah iyan na ang nindabatan mga tukna ko panguriya masan na dawit mga tukna na sukene ako sa mata katuturto niya sumpiya. Ipit ko Allah. Kaya makauma ko, punutug na mga pamilya ko. For the first time, ang mga tukna ko sa datari custom locks dalinig. Ayaw mo na iyawida kaliyan ko. Kitugan ko na mga nagsabang na iyan ang sumpiya. Na siya din ang kaniyan niya. Custom Abdullah. Ay man. Sampai ya. Sampai bulan na sampai. Sama rin ba na sampai yan? Usita manatang sa mga tiyak na sa nebo siya. Usan di kadran terang. Tidak kata terangkan ada benar igay pigugas. Sama na siya matatag sa mga usan di ubay ng biro. Sama na siya matatag sa mga usan di kandiyo mat. Katawan ka man evaluate yourself. Isinga mo na. Naiman to na magaan so kapag gira ko dunia na itoson na so mga alamat korpusya na may katalig. Isa na may abayang nagyamuta. Pinalubaan sa mga top sa sabayang sa masjid. Nagupikig na kan sa kapulawi at sabay tigdagin haram. Natoso to sa kagang nakampagita sa dito. Ayaw pakatundugon na pagawa ng mga tao sa mga walayran nang baling sila sa masjid. Kaad na pagawa masakit, ayaw mo yung gasugan sa kamakan sa masjid. Subhanallah. Nasama na yan na, inikarangtad na minituro na parsuma na. Ulitan ng kalimin. Wallah, ngayon pa na yan na, katayaman ko ng datiyam. Ayan, last minor sign. Ayan, last minor signs na suka pa ko Mahdi al-Muntada. Na may puso to na pakaman sa first major sign at pakaman si Dajjal. Idusun masih Dajjal. Patpulo gawin na bali niyan ng military iso tao ko niya. Ka mas maga na disundu. Sisi sa Makkah, na buwan ito ko man na sisi sa Madalman. Why? Mas maga na disundu. Na yun hindi pangwanas ka ni Tuhan. Oriyan yan ay kapapang magawin ng pagkaumang Allah sa masihid. Isa ni Maryam, ang buno niyan na ibundato masih buno Maryam so Isa, so Islam, si Roman, si Isa kiyang kayat niya. Isa kaul na 7 ragon, isa kaul na 4 ragon. Na yaman yan na yutuwa makabarak. Amay nga magaan. So, kakapusong isa na pa kumaso, yan yung sumajud. Amya makaroni yung mga tao. As so mga bubayron na din bubuwata, na makaisang buwata sa kataw na sanggi buwataw. Way, nagbangan sa tao. Way, yan yung gumajud. Nakatayin man doon na ilalintiro na sikon na Bermuda Square, na saan matatag sa Amerika, hangana na.
kepunan niran. Nah yang mana niyan na mau tayo jujur majud na napakapatay kiran. Ay buat napakapatay kiran na sayyidinullah napakaumay mo Allah sa mga tarapan. Ay ang mga napagbuti niran ito na mamatay sila ng pagbuot na mumbaw napakaumay mo Allah sa mga papadok. Nakuha nila ng mga bangkay na sundo Allah matakuan din sila anirang pagmuta. Nagkasulit kumanan niya kung kapyan. Iya, na iman na karulang mo ang tanong. So ayaw mabiasaya na bataron ko ang bugrasyo dito na bilang Ginoy. Iskan wa pamilya, ari bor, ari ko, pakasabang kan wallah, yang kaya makna niyan na mga pagari, mga lokas, at yang kaya matatiyak na, hindi ko taon, palayan na rin mataw, siya na mo dito, niya kamumurak. Giya mo ta, mititapi yan, ayaw mo yan ako, nari ikardawi, na mga miyang bubuwata ang sirang, nakagya, ada tara kami yung bubayag ibibi, ayaw mo na niyan na inaiyan. Na saka mo to siya man yan amil na yan mo na luluti o manariga sa bala sa binidir tao sila na binidir iwanta yan ay binidir mo sa balaw na sa lakauro man nagyan ay ang mananian na ari yalino na bati yan na dito miyaw na ito miyaw na kabubati ay miyaw kaya abibi na yan man na ito na sa lakaw bang sana ikubuitan sa yan man na yan nakapian na insyaallah na i-advise sa Merkano na panaman na Merkano sa kapya kapakapa sa mga plano custom ang mga pitya sa dini wayang mayan na pelibu so din din pagawida na tataros niya kin pagawida ni ron so ayang mayan na din ginawa na tataros niya di ron kin ginawa nagilamo na katawan niya kin dulo ni na pumang ni ron sarila sabab sa sumyatay na apyap man ikya pa surga on Allah na upo na nakasultan na bayadan uli na kapnar doon nirina na mapapayugan tong sa taman sa dito mada na duty ma wajib wajib ko magni sarila so terima wallah taan karina amana dito terima wallah ay manana karina sa gibu salamat pangnintay adalah dia pagbibi ginawa tanong so sakno natin pa mga pirwa ko ang nagpupunta sa kapia na yung pengajian dan muna na sa kakilparo o oras kinanglan yung sumaito at sa mutak ng guagama na ba man lang kami kay dito na inshallah na rin para ko kung magkaparwar na magkaparwar oras sa katip na mga ariyan na yan o iraw-iraw na skabit kisunod yan at ariyan na inshallah makaumutupan kaya pa na yan nakagigyan mo ta kararantang adat tanwa tigubrana. Salam Merkano, Nabi salam ke mga babalai sa walay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.